Waalaikumsalam. Bumatin biya maka mo ini tao awam, tao giba. Umasuba ko bang ang patakaran si biya mapaglapala hakamu ini. Magsukul alhamdulillah. Natatapi sa buto, bang kau sa naglalapa untuk takaran mo. Sabang kau maglapa, ay kau may inu-inu bisalong ta mga magkalit ng paggadiri hula niyo, nabihaon subay na matimod. Ato. Ba't mini makati kau nagpalano nabihaw sindan? Magmaabda ko man kaon, ini paglalapa mo matimod. Na, dipindi. Bang kau mabaya si matimod, bang kau makauwi konsum pa kanyo, katasin nagbibitay lapahan. Iwan bang kau maglapa, bang kau mabaya si matimod, bukon na janap, bukon na wangkong, bukon na kila, gilit na. Ngi, mabuka ako sil palian. Oo. Dahan-dahan na isap. Uy, ilaray pa kami Dipindi na isap kayo mo. Subo na mo kanyo, among biya mga tao makahati honorable. Among mga per heart ini. Biyato. Magjarin per heart mo. Ang per heart ko. Napag-uwos. Naiaayos ko rin sabi ni sa ang isang taulo nga makatunga. Nanginom ako sil ice kapo na pradan maimbong. Nakaubo sa kuha kang katos pilak. Diwala ko kay manibasin per heart ko. Ba't law ko makatunga? Nabun-nabun na rin ignorante biyakan niyo. Na magsukul hati sinang hasubukaw. Imper heart yan, buko niya na pag-iinuman. Ha, hospital. Una to. Ha, hospital yan. Paracetamol. Bisukaw. Ha, hospital. Ha, hospital. Nabang ha, hospital, ha, mami doay, makatunga ka. Abang ako makasawa halong hospital sil, makatunga ako. Natipindi kay mo. Mamaya na sabtunga ni Mami Dwight. Oy. Nabang isa mahat dahil hinglaw-hinglaw. Biyak karuhunan na sabing kami. Hipagsok-sok sa jasil. Papagtatabukan kuwan yan na. Ang kanay biyakan niyo awam. Namatang. Nabiyahay ni agad na kau konsum ka ko, pati ang hida na kau karot. Napakubusil. Nabang pagkato mo papagtatabukan, pagsok-sok mo biyahan di na gumainsin, ikaw na yung sok-sok palawom. Namaka mo na insin. Napagsoon ko palawom. Nagumuha na. O bang ako makasoon palawom, gumawa na insin. Pastag pirokrati ko ini. Amo sa to, sil bang biya mag-blackout bihan. Na problema mo na lawom. Karoon magbus na ako sin. Uno ka ako. Bisan ka natumni na rin to. Sa tadi naman kita niyo magdakay ray sinukudlo kaya po kay sintapak pinggan laywang besan sin tinapay magna ng mga ispay. Siwandi naman kita niyo magtakita kisin lasto nga wakul si titi bulong putli man di bang iruis pati magna ng mga liberty. Tong na rin naman kulong na pariyo na nakimas kawen bo ta kung tunga mo bawlinog batak bo yuwas ka kaunan bo tuwan lukluk. Assalamualaikum, pasasing amo nakakita ako sing video, sing alam sing Facebook, at tuod sing amo pasasing masakat pabod bunggaw. Amok pa nga subukan niyo. Ibisa natin tausog, may nga tinabi matausog. Katani kakayan kaya na dunya ini, o na nabi, ini diari marikato niyo. Akabang sabihan ni kato niyo, ina bang kumulo sing limpa sing kanabihan, inabi, di maingat matausog, di maingat makauntiula ito, may bang piuto, inabi, pamiyanto'y suwara tayo ni unong tao ni bisara tayo ni tausog. Na, wassalamualaikum na ako iti pabing babae ni Kaan, na kami ito kami ni Bihing na upang humingi ng tulong. Kahit kunting tulong ba na ahon ito ako tuwa na lumarilaw dito na minsan tanggi kami ito siya lang may pindahan makakahungo po kami akakakan panggi nanawakan po ako sa kapitan ng barangay humihingi po ako ng tulong kahit kunting ayuda lang ba na siya lang ito ko kami ito na ako ito mahagi ko ito kalumano na binautot tambang ito na buwate ay nako pamuan na ako ito magsarak ng sukuli na wassalamualaikum ita ko pa binibay ni Kaan mag-video ba na bayak kumahe na malahat kami nan makalang babayak ko pati pahe ng jara-jara nawain na ako palaban mabarangay ayok kumabarangay maraming salamat sa iyong binigay na ayuda o na wain na kami ang kaluwag-luwag ba wain na kami makakakan pahap na
to matay ko na ba kamuan ano. Ya panggil kayo na ahapsyan ako panggil kayo ng barangay. Na ito ako barangay mag-video. Kung makikita mo ang video na ito, maraming salamat sa iyong binigay na ayuda. Na barangay wate na siya. Na assalamualaikum makam. God bless you.